Ganito kung paano maglagay ng mga sound effects. Google type nyo lang ang My Instant at lalabas na ang mga buttons kung saan pwede nyong Do you suffer from a lack of a father figure? Do you sa mga nag-upload ng video sa Reels or sa Facebook nila. Ito yung mga sound effects na talaga naman hindi kayo ma-restrict ng FB o kaya naman ng TikTok account. So, ayan. Simple lang yan. So, after nyo mag-click yung buttons, i-download MP3 and then lalabas dyan ng arrow and then i-save nyo lang. So, ulitin natin. Halimbawa, iba naman yung ating napiling sound effects. Yan. I-click nyo lang yan and then tapos, okay. Download MP3 at tapos may lalabas na arrow, open, and then, yung share sa left side, pwede nyo siyang i-click, tapos pipili ko kung saan nyo siya pwedeng i-save. Like, pag na-open nyo na kasi yan, at na-share nyo na, may lalabas sa phone nyo kung saan yung device i-save. So, pwede nyo siya i-save lang sa may file. Then, pag na-save na siya, pag nag-edit kayo sa CapCut, papakita ko sa inyo kung paano. So, di ba mag-add tayo ng sounds. So, ayan, yung file, and then i-open lang ninyo. So, ayun, nandun na siya, nakasave na. Pwede nyo na siyang gamitin at i-attach. Yan lang, bye!